Amen. Thank you, brother. Amen for that song. I rather have Jesus. Sa hapong ito, nais kong anyayahan ang bawat isa na ating uh, basahin sa ating mga Bible ang passage sa Exodus chapter 20 verse 14. Tayo ay nasa series ng study sa book ng Exodus at uh, uh, for some Sundays na ay dinidiscuss natin ang uh, Decalogue or ang Ten Commandments. And now tayo ay nasa Seventh Commandment na yan ay uh, mababasa natin sa Exodus chapter 20 verse 14. Aking babasahin, Exodus chapter 20 verse 14. Thou shalt not commit adultery. Tayo ay magpray. Aming Ama na nasa langit, muli sa trono ng iyong kaawaan at biyaya, kami lumalapit na may pagpapasalamat, pagpupuri at uh, pagdadakila sa iyong persona, sa iyong biyaya, sa iyong kagandahang-loob, sa iyong mga pagpapala. Salamat o Ama sa muling pagkakataon na kami nagkakatipon maging sa ganitong kaparaanan. subalik uh, subalit kami Panginoon ay nagkakaisa sa Espiritu sa diwa upang ikaw ay purihin at dakilain. Humingi kami Panginoon muli ng iyong pagtuturo gabay sa hapong ito sa katotohanan na nais mong maalaman ng bawat isa at maging bahagi ng aming buhay pananampalataya. Kalakasan, kasiglahan, kabanalan, katapatan sa iyo at katapatan sa aming kapwa. Salamat sa araw na ito at salamat sa bawat isa na nakikinig. Umabot nawa sa bawat nahanan, sa bawat puso, ang iyo pong pagpapala at pagkilos. Humingi kami, Panginoon, ng pagpapatawad, paglilinis sa mga pagkakasala na nagawa ng iyong mga anak. Pakalinisin niya kami, Panginoon, ng iyong banal na dugo at salamat sa iyong katapatan na kami lilinisin at patatawarin sa lahat ng aming kasalanan at karumihan. Pinupuri ka namin, O Diyos, at pinsasalamatan sa hapong ito at ah, muli ang badal na Espiritu ang siyang sa aming magtuturo at gabay at sa lahat ng ito, Panginoon, ikaw po ang siyang makilala at maitaas at ang iyong mga banal ay magtamo ng spiritual na pagpapala. Ang lahat ng ito, Ama, ay aming dalangin. In Jesus' name, Amen. Thou shalt not commit adultery. A command for chastity. Sa nakaraang pag-aaral natin ay na atinang daanan ang ang uh, protection na nais ng Panginoon uh, maranasan ng bawat buhay sa ibabaw ng lupa na kanyang nilikha sa at ang mga at ito ay sa mga tao yan ay ang nilalaman at isinasaad ng 6 Commandment, Thou shalt not murder. Yun po ay protection ng buhay, ng life, the very precious life, na gift ng panginoon, at uh, ito ay ang uh, most important na uh, property or possession na mayroon ng tao sa ibabaw ng lupa. And second to that, a uh, protection of life ay mapapansin natin sa passage na ito, ating binasa ay ang protection ng marriage ng family na ito ay ang basic uh, unit uh, of society sa ibabaw ng lupa. Ang uh, family ay dito hinuhubog, dito namumulat, dito pinalalaki, dito pinangangalagaan ang uh, buhay ng isang sanggol kaya napakalaga na ang family ito ay mabigyan ng protection after na ang life ay mabigyan ng protection. So ito ay protection ng married life, protection ng family upang ang family ay manatiling buo. At kapag ang family ay buo, ang mga tao na kabilang sa family ay mamumuhay na ito ay naayon sa plano ng Panginoong Diyos. At ang mga taong yan ay mauhubog ang kanilang buhay para sa kanilang buhay ay mafulfill ang plano ng Panginoon kung bakit niya create ang tao sa ibabaw ng lupa, kung bakit niya in institute ang family, ayan ang first institution na Uh, in order ng Panginoon para sa propagation ng mankind na ito ay kanyang nilikha ang highest sa kanyang mga creation. So ito ay about the protection of the unity sa isang married uh, life. Dahil kapag ang uh, married life ito ay uh, sira, o nawala ang trust sa isa't isa, nawala ang peace, nawala ang harmony, nawala ang happiness, ay ang tahanan yan ay hindi magiging tahanan sa ibabaw ng lupa ng makalangit o tulad sa langit. Kung hindi ang home na yan ay magiging home na ito ay tulad sa hell. At hindi nais nice ng Panginoon na ang home na kanyang institute ay maging tulad sa hell sa ibabaw ng lupa kung hindi ang nais ng Panginoon sa bawat tahanan ito ay maging heaven on earth at yan ay kung bakit ang Panginoong Diyos sa kanyang seventh commandment ay ibinigay ang protection para sa family para sa marriage yan ang basic A component ng human society. At ang marriage ay mapuproteksyonan kapag ang unity, ang harmony, ang peace, ang pagkakaisa, ang pag-ibig, ang commitment, at ang uh, kanilang uh, uh, sumpaan or one, ito ay tutuparin at nangyayari sa loob ng masayang uh, tahanan o masayang pag-aasawa so at ang uh, marriage na yan ay mayroong gift buhat sa panginoon at yan ay yung tinatawag nating sex no yan ay ang sacred gift yan ay precious gift ng panginoon sa isang itinakasal ayon sa ordination ng ating Panginoong Diyos at ang paggamit ng bagay na 'yan ng precious gift na 'yan ng sacred gift na 'yan ng sex sa married uh, sa marriage ay kapag ito ay ginamit sa uh, labas ng marriage ito ay ang siyang nagiging corruption nang unity sa loob ng married life at sumisira sa sisira sa union ng mag-asawa and, uh, and then sisira sa family na kanilang inestablish uh, and then sisira sa community na kanilang kinaroroonan sisira sa human society sisira sa church na kanilang kinabibilangan at uh, hindi ma-fulfill, hindi ma-realize -re ang plano, ang purpose ng Panginoon kung bakit niya create ang tao at inordain ang marriage at inestablish ang home para sa propagation at happiness ng kanyang nilikhang mga tao. Mayroong tatlong bagay na our na four things na kong bigyan natin ng pansin uh, sa kumad na ito ng Panginoon for chastity. First, ay titingnan natin ang concerns. No? The concerns that are condensed in the law. Yung mga matters that needs our attention. The issues na napapaloob dito that needs our understanding. Yun ay ang unang mga bagay na ating titingnan And then, ang second, the cases covered by this law. Ang mga iba't-ibang uh, uh, kaparaanan o pamamaraan o kalalagayan by which this law ay uh, na-violate ng isang tao. And then, ang third ay the crimes. Ang kasalanan na naglalakas na lumalapas sa kalooban ng Panginoon concerning ng married life and then ng gift, ng special gift, ng sacred gift ng Panginoon sa isang mag-asawa na kanyang ibinigay nang sila ay ikinasal at sumumpa sa, halap, sa harapan ng Diyos na sila ay magsasama na panghabang buhay. Ito po ay violation, ito ay kasalanan, ito ay crimes na kanilang or nagagawa. At then ang pang-apat na hindi dapat natin kaligtaan ay ang cure. No? So mayroong prescribed remedy na ibinigay ang Panginoon para ang bagay na ito na kanyang ipinagbawal ay huwag magawa at ang kalooban ng Panginoon na kabanalan o banal na buhay at uh, matuwid na pamumuhay, maayos na tahanan, masayang tahanan, makalangit na tahanan ng ng community and then uh, ng church and then bawat individual na buhay ay maging maayos, mapayapa, masaya, kaaya-aya sa harapan ng Panginoon. So apat na bagay ang nais kong ating bigyang pansin. First, the concerns. Uh, yung matters na ito ay kinakailangan bigyang pansin patungkol sa kumad na ito ng Panginoon. First concern na mapapansin natin sa kumad na ito ng Panginoon ang kanyang kumad for uh, uh, chastity or moral purity yun ang ibig sabihin ng chastity moral purity ay first ay uh, purity ng bawat individual sa kanyang body, sa kanyang mind, sa kanyang puso, sa kanyang desire and then sa kanyang mga gawa, sa kanyang mga gesture or acts or action. Yan ang uh, uh, nilalaman ng command na ito ng Panginoon. Una, sa lahat, second, nilalaman ng command na ito ng Panginoon ang sanctity ng marriage. Yung kabanalan na mayroon ang pag-aasawa. Ang pag-aasawa ito ay uh, nagbula sa Panginoong Diyos at ito ay banal. At sa command na ito ng Panginoon, nais niya na ang kabanalan, ang sanctity, ang holiness ng marriage ay mapanatili, mamintain Dahil ito ay essential sa happiness, sa harmony ng tahanan ng family na siyang basic unit ng society ng mga taong nilikha ng ating Panginoong Diyos. And then also it concerns the integrity of the home, yung kabuuan ng tahanan ng family na ang family ay manatiling buo. Kap dahil kapag ang family ay nasira, yan ay uh, sira ang buhay ng bawat member ng family. At kapag ang family ay sira, ang susunod na makukurap, masisira, ay ang community, ang society, uh, naan dyan na nasisira ang church at uh, ang buhay ng bawat individual, especially those lives na ito ay uh, napakamura pa, napaka uh, uh, bata pa, masisira ang kanilang buhay. And then it also concerns the monogamy o na ito ay ang uh, plano ng panginoon sa marriage, ng marriage ito ay union ng uh, one man and one woman, a man and a woman, Yan ang uh, isa sa mga concern ng kumad na ito ng panginoon, and then it also concerns the morality ng buhay ng isang tao sa ibabaw ng lupa. Morality na ito ay ang kanyang gawi at gawa sa buhay ay nagko-conform no, sa kautusan, sa nais ng Panginoon na buhay na matuwid at buhay na may kabanalan. At it also concern the distinction between the sexes. Na ang babae ay babae and then ang lalaki ay lalaki. At ito lamang dalawang dalawang klase ng tao na nilikha ng Panginoon sa ibabaw ng lupa ang maaring magsama. Sa institusyon na ito ay uh, ginawa ng Panginoon doon sa Garden of Eden na ito tinatawag natin na marriage. So yan mayroong distinction, sila lamang ang maaring pagsamahin, pag-isahing din sa tinatawag ng Panginoon. Tinatawag natin na pag-asawa uh, at uh, pagsasama bilang mag-asawa it also concern sa self control sa discipline na mayroon ang bawat individual patungkol sa kanyang mga appetites na mayroon siya sa kanyang buhay sa sa uh, self control and then discipline sa mga senses sa passions na mayroon siya, sa malalalim na desire na mayroon ng isang tao sa kaniyang puso. And then it also concern sa, sa, claim ng Panginoong Diyos na mayroon siya sa bawat katawan na mayroon ang tao sa ibabaw ng lupa. Ang sabi sa Romans chapter 1 chapter 12 verse 1, I visit you therefore, brethren, by the mercies of God that ye present your bodies. No, dito ay inaassert ng Panginoong Dios ang kanyang claim sa katawan ng tao na kanyang nilika sa ibabaw ng lupa at ang katawang ito nilika ng Panginoon uh, na may kabanalan. Ang tao ay create niya sa image na mayroon siya. That's why ang Panginoong Dios ay concerned. And then mayroon siyang claim. At sa command na ito ng Panginoon ay kiniklaim niya ang kanyang, ang kanyang uh, claim, ang kanyang pag-aangkin, ang kanyang karapatan sa katawan na mayroon ang isang tao. Ang ating katawan yan ay pahiram ng Diyos sa bawat isa sa atin. At pagharap ng bawat tao sa harapan ng Diyos, pananagutan natin kung ano at kung paano natin ginamit ang ating panglupang katawan. Tayo ay mananagot sa ating Panginoong Diyos sa bagay na yan. At sa kuman na ito ng Panginoon ay kanyang inaassert, ipinakikita ng maliwanag na ang iyong katawan na mayroon kayan ay hindi iyo. Ang sabi nga sa 1 uh, Corinthians chapter 6 verse 19 to 20, ito ay sinortcut ko na lang. Ye are not your own. Ye are both with a price. Therefore, glorify God in your body. Yan ang kumad ng ating Panginoong Jesus sa pamamagitan ni Apostle po. Hindi daw natin pag-aari yung ating katawan. Yan ay pag-aari ng Diyos. Kaya kung yan ay ating gagamitin, dapat nating gagamitin sa bagay na ito ay pleasing sa harapan ng Panginoon, sa pamamaraan na ito ay intended ng Panginoon na gamitin ng tao na kanyang biniyayaan, pinahiram ng katawan na mayroon siya. Yan po ang mga concerns na nilalaban ng kumad na ito ng ating Panginoong Diyos. Second, yung uh, cases uh, covered by this commandment. Kung ating mapapansin ang sabi sa 7 commandment, thou shalt not commit adultery. Kapag uh, tinignan natin ang ang uh, meaning ng word na adultery, ito ay nanggaling sa uh, compound word na adulterios torum. Ito ay Latin at ito ay uh, Uh, ginawang isang word, adulterium, na ang ibig sabihin to another's bed or going to the bed of another man. Ito po ay kasalanan sa harapan ng Diyos. Kasalanan na uh, ipinagbabawal ng Panginoon sa kumad na ito na ibinigay niya. Dahil ang kasalanan ito ay sisira sa pagkatao ng isang tao, Sisira sa married life ng isang tao. Sisira sa family na kanyang kinabibilangan. Sisira sa society na kanyang kinabibilangan. Sisira sa church na kanyang kinabibilangan. At ang plano at uh, purpose ng Panginoong Dios ay hindi matutupad sa kanya. So, adultery. Bakit adultery? You know? Adultery, ito po ay ang uh, heading ng maraming immoral acts. Ito po ang heading ng maraming sexual impurities na ipinagbabawal ng Panginoon sa kumad na ito. Adultery is the greatest injury or the worst injury that a man can inflict on the chastity, unity, harmony ng kanyang married life at ng kanyang tahanan. Ito po yung pinaka-worst na kasalanan na maaaring gawin ng isang tao sa kanyang married life, sa kanyang partner at sa harapan ng Panginoong Dios Kung paanong ang murder, ito ang pinaka-worst at greatest na kasalanan na maaaring gawin ng tao sa buhay ng isang tao o sa kanyang buhay, adultery ang pinaka-worst na kasalanan pagdating sa sexual impurity, immoral acts or unchastity or, or impurity. That's why ito ang menensyon ng Panginoong Diyos na kumad na ito sa Exodus chapter 20 ang Ten Commandments. Adultery. And then under at napapaloob sa adultery na andyan ang fornication. Adultery ay illicit relationship ng isang married na person sa uh, married, another married person or sa uh, unmarried person. Yan ay tinatawag na adultery illicit sexual relationship that constitute unchastity or impurity sa kanyang buhay. And then under that ay ang fornication. Ito ay ang unchastity na mayroon ang isang unmarried person. Ito ay ang kanyang immoral acts na nagagawa bilang walang asawa. So yan i for negation. At yan i mapapasin natin na sa New Testament ay ito ay magka interchangeable ginagamit sa New Testament. Adultery and then fornication as the heading ng maraming uh, sexual impurities, immoral act and chastity na nagagawa at na ng tao habang ang tao ay bumubulusok sa kanyang kasamaan, nag-aantay ng judgment ng buot ng Panginoong Diyos sa ibabaw ng lupa. Alam natin mga kapatid, marahil nakikita natin na ang ating sanlibutan ngayon ay matatawag natin na Sodom and Gomorrah. At dahil ag ngayon ang kalalagayan ng, ng ating sanlibutan ay Sodom and Gomorrah, tiyak na nalalapit na ang judgment, ang pag-uukom ng Panginoon sa ibabaw ng lupa. And then under adultery and fornication na andiyan ang sodomy. Sodomy, ito yung tinatawag natin sa ating uh, parlance sa ating kapanahon na homosexuality. Ito ay uncleanness, karumihan na nagagawa ng isang... Uh, lalaki sa kanyang kapwa lalaki ng babae sa kanyang kapwa babae or lalaki. No. Yan ay sodomy, homosexuality, men with men. Yan ang sabi sa Romans chapter 1 verse 27. And likewise, also the man, leaving the natural use of the woman, burned in their lust one toward another, man with men, working that which is unseemly and receiving in themselves that recompense of their error, which was meth. And then, uh, sa babae naman, ito'y tinatawag na lesbianism. No. Sodome eh, or homosexuality sa ating language, ito yung mga bakla. No. Uh, lesbianism sa ating language, ito yung mga tumboy, mga Babae. Uh, babae sa babae. Yan ay mapapasin natin sa Romans 1.26. For this cause God gave them up unto vile affection. So ang relationship na ito pala ay sa harapan ng Diyos ay uh, sila nag iibigan Pag-ibig na marumi, pag-ibig na masama, mayroon ang uh, mga ganitong tao. For even their woman did change the natural use into that which is against nature. For even their woman changed their natural use into that which is against nature. Ito ay against nature, unnatural. Ano? Ito ay laban sa uh, kalikasan na mayroon ang isang tao na ipinanganak nilikha ng Diyos sa kanyang wangis at nagpakasama, nagpakarumi, engaged at involved sa sodomy and then lesbianism. No. Woman with woman, man with man. And then another one ay matatagpuan natin sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Ito ay tinatawag na uh, abusers of mankind, no. Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor effeminate, ito yung uh, uh, homosexual, nor abusers of themselves with mankind. Ito yung tinatawag sa ibang terminology na bestiality. Isang tao engage sa sex with animals, yan ay uh, uncleanness, karumal-dual sa harapan ng ating Panginoong Diyos. And this also includes legal adultery. No. Mayroon tayo ngayon na legal adultery. Ano naman itong legal adultery? Yung isang tao na humiwalay sa kanyang pinakasalang asawa, at siya ay nag-asawang muli yun, at siya ay nagkinasal, ni ng government, bagamat siya ay recognized ng government sa harapan ng Diyos, yan ay kasalanan. No, yan ay uh, tinatawag na legal adultery. At habang sila ay nagsasama, sila ay namumuhay sa makasalanang buhay. And then another one ay yung trial marriage. Pero mga tao na ngayon na sinusubukan nilang ang trial marriage kung sila ay mayroon talagang compatibility sa partner na kanilang napili. Sila ay naglilive Yan ay fornication. Yan ay uh, kasalanan uh, na ito ay uncleanness, unchastity, sexual impurity, immorality sa harapan ng ating Panginoong Diyos. And then unlawful marriage ano. Ito ay pag-aasawa na hindi sang-ayon sa uh, salita ng Panginoon at hindi uh, sangayon ayon sa batas. And then another one ay wardam ano. Ito yung mga mga hospitality girls ano na sila yung nagbebenta ng kanilang katawan. Yan ay kasalanan sa harapan ng Panginoon. And then another one ay yung pedophilia. Ito naman ay adult engaged with this illegal or illicit sexual relationship with children. Pedophilia at yan ay nababarita, nakikita natin sa uh, mga news na ito ay ating pinakikinggan. And then another one na kasama rito ay incest. Ito ay sexual relationship na illicit or illegal at hindi nararapat within the family members and chastity in the members of the family and then another one ay yung rape yung I force uh, uh, na ninanakawan ng uh, kanyang uh, kabanalan at chastity ang isang tao na ito ay next sa kanyang uh, sa pagnakaw na upagkitil ng buhay sa isang tao crime na ito ay next sa Uh, pagpatay ng isang tao. And then another one ay yung forced celibacy. No? Mayroong gift of celibacy, mayroong uh, single blessedness na tinutukoy sa banal na kasulatan. Datapat yung first celibacy, ito ay under ayon kay Apostle Paul sa 1 Timothy chapter 4 verse 1 and 3 ay under siya sa mga doktrina, katuluan na isinusulong ng mga masasamang espiritu. And then naandyan ang pornography. Naandyan ang pornographic video. Naandyan ang pornographic books. Naandyan ang pornographic songs. Naandyan ang pornographic pictures. Naandyan ang pornographic paintings. Naandyan ang pornographic dances, Pornographic uh, gesture na ito ay kasalanan na kalakip dito sa fornication at adultery. And then, uh, lasciviousness, yung overt expression ng sexual desire na mayroon ng isang tao, ito ay kalakip sa uh, kinokondem sa kumad na ito ng ating Panginoon. And then, immodesty. No? Sa kanyang aparel sa kanyang pananamit. Ano? Ito yung mga pananamit na mayroon ang mga prostitute. No? Sa Proverbs yan ay nililinaw, uh, nililinaw sa atin ng bagay na yan. Na yung mga pananamit na ito ay design para i para i at i ang uh, sexual desire ng sino man, ito ay kalakip sa kasalanang yaan. So, kaya dapat sa mga kababaihan, sila nagdadamit ng nararapat. Otherwise, bina-violate nyo ang kumad na ito ng Panginoon, thou shalt not co commit adultery fornication. Dahil ina arouse nyo yung sexual desire ng isang tao sa pamamagitan ng iyong pananamit sa pamamagitan ng iyong pananalita, sa pamamagitan ng iyong amoy, sa pamam pamamagitan ng iyong gesture, sa pamamagitan ng iyong pagsasayaw, sa pamamagitan ng anumang action na mayroon ka. Ngayon ay kapag pumasok ka sa Red House ay makikita mo mga galaw, mga pananamit, mga palamuti sa kanilang mukha na mayroon ang isang prostitute designed specifically para i no para i-attract ang sexual desire ng sinamang tao na nanonood sa kanila. Kaya sa mga mananampalataya, especially sa mga kababaihan na rinawa, tinitingnan natin ang bagay na ito sapagkat ito ay violation. Ikaw ay nagkukumik ng fornication. Kapag ini mo sa pamamagitan ng iyong pananamit, ng iyong pagsasalita, ng iyong mga galaw at lahat, ang isang tao sa kanyang sexual desire eh, even yung mga green jokes ano yung mga mga berding mga uh, pagbibiro yan ay violation sa command ito ng ating Panginoong Diyos. at lahat ng bagay na mayroong or design at mayroong tendency na ito ay mag-attract sexually mag-arouse sexually yan po ay kinakandem sa kautosang ito ng ating Panginoong Diyos. Third, the crime that is committed in this commandment. Ito po ay una sa lahat kasalanan sa Diyos. Kasalanan sa Kanyang, ito ay rebellion. Ito ay outright rebellion. No? pagsadyang paglaban pagsuway sa kanyang maliwanag na ipinag uutos daw shirt na commit adol ito po ay corruption na uh, in the highest order ng uh, ng tao na create ng Panginoon sa kanyang image at wangis Kino-corrupt, na, na ganitong bagay ang mind ng tao, ang kanyang buhay, ang kanyang puso. So ito po ay uh, kasalanan na hindi lang nagagawa by deeds or action. Sabi ng Panginoong Yesus sa Matthew chapter 5, ito ay kasalanang ng nagagawa sa pagtingin. No. Kasalanan nagagawa sa puso. Kasalanan nagagawa sa isip kasalanan ng nagagawa sa desire, kasalanan ng nagagawa, mabigat na kasalanan sa harapan ng Diyos. And then ito rin po ay hindi lang kasalanan sa Diyos, ito po ay sin against the body. So ito ay kapag ginawa ng isang tao, siya ay nagkakasala sa kanyang katawang uh, mismo, sa kanyang sarili mismo. Dahil kinukorap niya ang kanyang katawan, kinukorap niya ang kanyang puso, kinukorap niya ang kanyang sarili, kinukorap niya ang kanyang isip, sinisira niya ang kanyang buhay kapag ang bagay na ito ay kanyang ginagawa. And then, it also violates or kasalanan sa marriage covenant na ito ay panunumpa ng isang lalaki sa kanyang pinakasalang babae sa harapan ng Diyos. At sa harapan ng Diyos, kapag ang covenant na ito ay binaliwala, wala po ay kasalanan sa covenant, sa covenant na ito. And then, ito po ay kasalanan sa kanyang marriage partner. Hindi lang kasalanan sa kanyang sarili, sa marriage covenant, kasalanan sa kanyang partner. Ito po ay ang sabi ni ni uh, Joseph sa Genesis chapter 39 verse 9 ay great wickedness sin before God dakilang kasamaan sa harapan ng Diyos at rin po ay tinawag ni Job sa Job 31 verse 12, 12 and 11 na heinous crime uh, that's why si Job sa Job 31 verse 1 ay mayroon siyang covenant with his eyes na hindi siya magkasala ng ganitong sa ganit, sa na ito ng Panginoong Diyos. Isang kasalanang destructive sa buhay ng individual na tao and then ng family and then ng uh, home na itinatag ng Panginoon. At ito po ay kasalanan na nagaantay ng judgment sa harapan ng Diyos. Ang sabi sa Hebrews chapter 13 verse 4, ito po ang sabi sa passage na yan. Marriage is honorable in all and the bed undefiled. But warmongers, ito po ay warmongers, ito po yung kasalanan ng adultery, fornication, sodomy, lesbianism, bestia. Uh, bestiality at lahat ng uh, uh, sexual impurity kasama po dito sa uh, tinatawag na warmongers and adulterers. And warmongers and adulterers God will judge. Maaaring hindi mo maranasan ang judgment ng Panginoon sa immediate future. data po at tinitiyak sa iyo ng banal na kasulatan. Yan ay darating at iyong mararanasan ang puot at judgment at galit ng Diyos sa kasalanan yan. Kung hindi sa buhay na ito, sa buhay, sa susunod na buhay matapos ang pagkamatay o libingan. O sa time na ang Panginoong Jesus ay bumalik upang hukuman ang sanlibutan ito sa mga kasalanang ginawa niya sa kanya. The first time na ang Panginoong Yesus pumarito sa ibabaw ng lupa, mayroong babaeng dinala sa kanya na nahuli in, in the act of adultery. Ang sabi ng Panginoon sa babaeng ito, neither I condemn you. Hindi kita kinokondem. Hindi kita hinahatulan. Tulad ng hindi pagtuloy ng mga taong nakahuli sa kanya na siya'y parusahan ng pagbabato dahil ang kasalanan ng ganito adultery kapag nahuli ay uh, stoning or uh, capital punishment ang punishment na ipinapataw sa Old Testament. Pero ang babae ito na na dinala ng mga tao sa harapan ng Panginoon, nahuli sa ganitong act, hindi niya hinukuman. Hindi niya kanandam neither I condemn you. Pero ang sabi ng Panginoon, hindi nga siya kinandam ng Panginoon. Hindi siya nga hinukuman ng Panginoon. Pero hindi rin kinondon, hindi rin tinolerate ng Panginoon ang kanyang kasamaang ginawa. You know ang sabi ng Panginoon, go and sin no more. Yun ang sabi ng Panginoon sa babae. Yo, so ito ay kasalanan at sa pagbabalik ng Panginoon ay siya nung unang pagparito niya, siya ay naparito bilang tagapagligtas. For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Naparito siya para hindi maghukom. The next time around na siya'y babalik, siya'y babalik bilang judge, bilang hukom, at lahat ng kasamaan ng tao ay huhukuman niya sa ibabaw ng lupa. So yan po ay kasalanan sa harapan ng Diyos. Kasalanan sa, sa uh, katawan, Kasalanan sa family, kasalanan sa partner, kasalanan na ito ay ng banal na kasulatan. And the last, the cure. Nakita natin ang mga bagay na involved sa gawain itong makasalanang gawi at gawa sa harapan ng Panginoong Diyos. Pero hindi complete ang lahat ng ito kung walang cure. Dahil ito ay kasalanan na ito ay irresistible ito ay kasalanan, ito ay uh, temptation, bagay na irresistible, temptation na napakabigat uh, labanan, kaya kinakailangan ng biblical prescription para ma-cure at uh, wag magawa ng isang tao ang bagay na ito, na ito ay commanded ng ating Panginoong Diyos sa banal na kasulatan sa New Testament kumad ng ating Panginoong Jesus first para ang isang tao ay huwag mahulog sa ganitong kasalanan immoral uh, na kasalanan kasalanan sa Diyos sexual na kasalanan ay una ay ibinibigay sa atin sa 1 Corinthians chapter 7 verse 2 at ang sabi riyan nevertheless to avoid fornication so ang ang uh, heading ng sexual uh, sins ay dito sa passage na ay fornication let every man have his own wife and let every Woman have her own husband. Sabi sa verse 9 ng First Corinthians 7, But if they cannot contain, let them marry, for it is better to marry than burn. So ito ang unang cure na maaaring uh, ikagamot sa uh, kasalanan ito na maaaring gawin hindi lang ng hindi kristyano, ito'y nakalulungkot na nagagawa ng isang kristyano. First Corinthians chapter 5, dyan ay ibinibigay sa atin kung uh, paano ang isang kristyan, ang isang mananampalataya ay ginawa at ang uh, kumad na ito ng Panginoon patungkol sa uh, chastity, moral priority. So yan ay kung uh, hindi ka maka but if they cannot contain themselves. Ang sabi rito, let them marry. So kin naan dyan. Naan dyan ang institution ng uh, kasalan. At ito ay ibinigay ng Panginoon para sa bagay na ito. Ito ay institution designed para sa happiness ng isang lalaki at ng isang babae. At ito po ay ang unang prescription. And then ang second, o ang sabi para sabi rito, uh, better to marry than burn. So ito po ay burn. Pagkasunog, siya ay makukonsume ng kaniyang malalim na desire sa bagay na ito. Say ay mauhulog sa pagkakasalang mabigat sa bagay na ito. Kung kaya kung hindi niya mapigilan ang kanyang sarili, siya ay inuutusan ng Panginoon ng badal na kasulatan na mag-asawa in the Lord. Hindi lang basta pag-asawa, kundi pag-asawa na ito ay isang ayon sa kautusan at plano at kalooban ng Diyos. Una, pag-aasawa ng lalaki sa babae. Hindi lalaki sa lalaki o babae sa babae. Hindi yun ay kalooban ng Diyos. Yun ay perversion na ginawa ng tao. Inimbentong kasalanan, kasamaan, karumihan ng tao na ito ay inilulubog nila, sinusunog nila ang kanilang sarili sa kanilang kasalanan at hanggang doon sa dagat-dagatang apoy. So ang second ay sa 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Flee fornication. Every sin that a man doeth is without the body but he that committed fornication sineth against his own body So ang sabi rito una kinakailangan mag-asawa ano kung ikaw ay uh, wala kang uh, discipline wala kang self control sa iyong sarili at hindi mo ma, hindi mo mapigilan ng iyong sarili pagdating sa bagay na ito ang plano ng Panginoon ang uh, utos ng Panginoon ikaw ay mag-asawa in the Lord. Second, kung ikaw ay naharap sa temptation na ito, tulad ni Joseph, si Joseph ay naharap sa ganitong matinding pagsubo. Isang, isang temptation na sabihin nating irresistible. Anong ginawa ni Joseph? Si Joseph ay tumakas. Bakit kinakailangan tumakas at hindi magresist? Sabi sa si James, resist the devil and he will flee from you. Pero sa kasalanan ito, sa temptation na ito, ang kuman ng Bible ng Panginoon ay flee, tayo tatakas. Huwag mag-resist dahil ang kasalanan ng ito, nasabi ko na kanina, ito ay irresistible wala kang strength, wala kang kakayahan na i ang bagay na ito. The more you stay sa a place ng temptation, little by little natatalo ka. Kaya ang kinakailangan tatakas ka, tatakbo ka palayo para hindi ka maabutan. Iwanan mo na ang lahat sa iyong buhay. Tumakbo ka dahil hindi mo kayang pagtagumpayan i ang temptation na ito gayahin natin si Joseph hindi siya na natili no pinakawalan niya ang napakagara niyang coat pinakawalan niya ang kanyang position pinakawalan niya ang kanyang trabaho pinakawalan niya ang lahat ng bagay sa kanya to the point na siya ay pero tama ang kanyang ginawa siya ay tumakas dahil kung siya ay nag sa temptation na ito, ito ay masabi niya malaking kasalanan sa harapan ng Diyos. Sisira sa kanyang buhay. Sisira sa buhay ng kanyang family na siya ay ng Panginoon para i-preserve ang nation ng Israel. Sisira sa plano ng Diyos, sa bayan ng Diyos, sa piniling bayan ng Diyos, na kung saan mang gagaling ang tagapagligtas ang Panginoong Jesus. Kung hindi si Joseph tumakas, Hindi ko alam. So ang sabi ng, ng Panginoon, flee. Wala tayong strength, wala tayong lakas, wala tayong kakayahan, tayo ay mahina, ang bagay na ito ay irresistible. Ang bagay na ito ay tiyak na tatalo sa Dahil ang bagay na ito ay mayroong kakampi sa ating kalooban. Sa ating puso, ang sabi ng Panginoon, from the heart kamit, lahat ng kasamaan. At kung sa puso ng tao ay mayroong kasamaan at mayroong temptation ng kasamaan sa labas, yung dalawa na yun ay tumutulong sa isa't isa para ikaw ay talunin. Kaya ang pangalawa, kinakailangan mong tumakas. Ang pangatlo at uli ay ang nais ng Panginoon, tayo ay mamuhay ng may kabanalan. Be holy, for I am holy. Banal sa kanyang isip, kabanalan sa kanyang puso, kabanalan sa kanyang pananalita, kabanalan sa kanyang gawi at gawa. Yan ang nais ng Panginoon. Uulitin ko sa Romans chapter 1 at uh, chapter 12 verse 1. Nakalimutan ko. Romans chapter 12, verse 1. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable worship or service. Be not conformed unto this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is not good, acceptable, perfect will of God. Sabi sa James 4.4 or sa Philippians 4.8 rather, Philippians 4.8. Let me read it to you. Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, if there be any praise, think of these things. Ito pala ang dapat nating ilagay sa ating isip, sa ating mind, sa ating puso. Ano? Yung mga bagay na ito ay may kabanalan. Mga virtues ng buhay mananampalataya. Yung honest, yung pure, yung holy, ito ay tutulong sa atin na tayo maging matatag, makatakas sa ganitong mga temptation. So, kinakailangan yung ating isip, yung ating puso, yung ating gawi at gawa, yung ating mata, no, sa pamamagitan lamang ng mata, nagkakasala ang tao. Yan ang ng, ng uh, kasalanan ito. Yan ang sabi ng Panginoon sa Matthew chapter 5, verse 28 and then 29. Sa tingin lamang, nagagawa, nagbabiolate ang bagay na ito. So, so yung ating mata, yung ating pandinig, dapat ang pumambasok ay mga banal na bagay, makalangit na bagay. Yung ating mata, ito ay yung mga banal uh, na bagay, makalangit na bagay. At ang sabi ni Joe once again, ang sabi niya, siya ay gumawa ng covenant with his eyes. Na kung siya ay titingin sa kababaihan, siya ay huwag magkakasala. Yung, yung, yung uh, words, yung lumalabas sa bibig, and then yung mga gawa dapat ito ay nababalot ng mga ng kabanalan. So yan ay mag enable magpapalakas sa bawat isa na ang kasalanan ito ay kanyang matakbuhan, matakasan, maiwasan, maiwanan at hindi siya maabutan. Dahil kung ang ating isip ang ating mind, ang ating mata, ang ating ears, ang ating mouth, ang ating gawa ay pinapasukan natin ano? ng mga bagay na ito ay makasalimutan, Mga bagay na ito ay apana, pangalaman. Dahil ang mundong itong ating gagalawan, ito ay permeate. Ano? bawat hibla ng lipunan sa ating kapanahunan, yan ay babad, yan ay basa sa kasalanan ito. Kaya bilang mga mananampalad tayo ay maging maingat, tayo ay maging mapagsuri, no? na yan ay maiwasan, yan ay wag nating magawa. And then last ay kinakailangan nating i-renew i-cultivate pagyamanin palawakin palalimin patalisin ang ating pag-ibig ang ating supreme pag-ibig sa ating Panginoong Diyos. Yan ang sabi niya sa sa summary ng commandment na ibinigay ng Panginoon sa New Testament, ang sabi ng Panginoon, ang 10 commandments na uuwi sa dalawang commandments. Love God and love others as yourself. So, yung love na yun sa Panginoong Diyos, i-cultivate natin. Yung supreme love na yun na mayroon tayo sa Panginoong Diyos na tayo binahagian dahil ang sabi niya, we love him because he first loved us. Yung love na yon, palawakin natin, palalimin natin, patamisin natin, at uh, intimate ang ating fellowship sa Panginoon, makakatakas, may iwasan natin ang bagay na ito. Pero mga, mga kapatid, mayroong adultery na ang mga mananampalataya. Hindi man natin nagawa ang adultery tinutukoy na ito ng Panginoon. Mayroong adultery na nagagawa ang mananampalataya. Almost, halos ng mga mananampalataya nagagawa ang bagay na ito. Yan ang nilalaman sa James 4.4. At dito tayo magtatapos. Ang sabi sa James 4.4, He adulterers and adulteresses, know ye not that the friendship of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be a friend of this world is the enemy of God. Bilang lesson sa ating study patungkol the seventh commandment, nais kong wakasan ang ating pag-aaral sa bagay na ito. Ito'y tinutukoy ni James ay ang spiritual adultery. Yung pagiging worldly, yung pagiging makasanlibutan, yung pag-cater ng isang mananampalataya sa fashion ng sanlibutan, sa fad ng sanlibutan, sa kasayahan ng sanlibutan, sa mga gawi at gawa ng sanlibutan. Ang sabi ni James, yan ay friendship with the world. At yan ay spiritual adultery na ito ay ang sabi ng Panginoon, enemy ng ating Panginoong Diyos. Laban sa ating Panginoong Diyos. Harinawa, ang bawat isa sa atin ay nabigyan ng paalaala patungkol sa bagay na ito. Sa mga kapatiran, tulad ng nasabi ko na kanina, nais kong ulitin, sa pananamit sa mga gesture, sa mga gawi at gawa, mananalita, sa mga panuorin, sa mga na, nakikita, na, naririnig natin, ang bagay na ito maaaring magawa ng isang mananam palataya. At bilang pagtatapos, nais ko basahin ang 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to verse 9 to 20 ye are not your own. You are bought with a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit. Puri ng Panginoon sa kanyang salita. Tayo po ay manalangin. Aming ama na sa langit, salamat po sa katotohanan na aming natunghayan sa iyong salita patungkol sa iyong seventh commandment designed to protect the sanctity of marriage the chastity of the individual person protection sa family dahil ito ang basic unit ng aming society. Alam namin, O Ama, kung bakit binigay mo ang iyong kautosan ito dahil mahal mo ang tao na iyong nilikha. At sa pamamagitan ng mga tao na iyong nilikha, mapufulfill, marirealize ang iyong purpose. At hari na Ama, huwag mo pong ipahintulot sa iyong mga anak, sa mga kapatiran na nakikinig sa hapong ito, ng iyong purpose ang iyong plano sa bawat buhay ng bawat isa ay masira ng bagay na ito. Tulungan mo po, biyayaan mo po ang bawat isa. Bigyan mo po, Panginoon, ng sapat na kalakasan at biyaya at paninindigan na anytime na dumating ang temptation ito, Panginoon, siya ay mag-decide deliberately kagad agad na, lumayo, umiwas, tumakas sa bagay na ito. Dahil ang katotohanan ng Ama, the more na nag stay ang isang nakararanas ng temptation na ito, ay ang ibig sabihin noon ay pinapapasok niya, ini-entertain niya ang bagay na ito na eventually Panginoon sisira sa kanya at sisira sa kanyang buhay sisira sa kanyang buhay paglilingkod at maaaring makasira sa kanyang iglesyang kinaruroonan at buhay ng iba. Tulungan mo po ang bawat isa Panginoon sa aming mga kahinaan Panginoon. Tunay o ama, ito ay nagagawa ng bawat mananampalataya sa spiritual na kalalagayan. Kaya humingi ka Panginoon ng bihaya sa bawat isang kapatiran na ang uh, pagiging makasanlibutan, ang pag sa friendship, sa passion, sa pad, at uh, kalayawan, kasiyahan ng sanlibutan, ito Panginoon ay nagpo ng spiritual adultery. Tulungan mo po ang bawat isa, bihayaan mo po Panginoon. At salamat sa paalaala sa iyong salita. Tunay nga Panginoon, ang bagay na ito ay i-impress ng banal na Espiritu sa puso at sa buhay ng bawat isa. At tunay nga Panginoon sa aming buhay, maluwalhati ka at ang bawat isa Panginoon ay lalo pang i-cultivate ang intimate relationship sa iyo upang ang aming buhay Panginoon ay maging banal, maging kaaya-aya sa iyong harapan. Tulungan mo po ang bawat isa na ang katawang itong pahiram mo sa amin ay ayon sa Romans chapter 12 verse 1 Panginoon, maipresent namin sa iyo, maihandog namin sa iyo bilang spiritual na sacrifice no na ito ay kaaya-aya sa iyo pong harapan. Pagpatawad mo ang mga pagkukulang kailangan ng iyo pong anak at ang iyo pong biyaya pagpapala ay tanggapin ng bawat isa po sa mga nakikinig, sa mga kapatiran, ang pagpapagaling Panginoon sa mga kapatiran may karamdaman ang aming galangin at pagbibigay po ng encouragement sa bawat isa po sa kanilang may karamdaman ang kapayapaan, kagalakan, at pakikisama ng banal na Espiritu ay kanila po maranasan. Salamat po O oh Diyos sa araw na ito at sa pagkakataong ito at sa iyong salita. Sa iyo po ang luwalhati pasasalamat at katakilan at pagsamba dahil ang lahat ng ito ay aming hinihiling pinasasalamatan in Jesus name amen thank you and god bless